Wala siyang natatandang naidlip siya kahit sandali sa buong magdamag. Nasa ibaba ang silid ni Sheldon at ganoon din ang isang guest room na siyang pinagamit sa babae. Kung ano-ano ang pumapasok sa isip niya at pinapatay siya nito. Maaga pa kinabukasan ay bumaba na si Nika. Nakasalubong niya ang isang katulong galing sa labas. "Good morning, ma'am. Maaga kayong bumaba." Tumango siya. "Bigyan mo ako ng kape, Delia. Tulog pa siguro ang panauhin. Nakaalis na po. Sinamahan ko nga po kay Jose para ihatid sa kanila dahil iyon ang bili ni Sir kagabi. Ang sir mo, tulog pa marahil, ma'am. Huwag ka nang magtimpla ng kape, Delia. Sige na." Aniya dito at lumakad patungo sa guest room kung saan naroon ng asawa. Nang itulak niya ang pinto ay bakante ito, bagamat may bakas na may natulog. Pumasok siya at inisip na nasa banyo pero walang tao sa loob. Muli siyang lumabas. Ang guest room na ipinagamit sa bisitang pinuntahan niya at binuksan. Naroon si Sheldon at nakabata pa sa kama at tulog at walang damit at hindi iyon ang bumabagabag sa isip niya dahil hindi natutulog ang asawa ng may damit, kundi bakit naroon ito. Sa nagsisikip na dibdib ay maingat niyang itinarang muli ang pinto at muling bumalik sa itaas. Walang pakialam kung tuloy-tuloy ang agos ng mga luha. Makalipas ang isang oras ay muli siyang bumaba. Dumiretso sa silid na kinakitaan sa asawa subalit wala na ito roon. Nasa dating guest room na. Si Sheldon at nakapaligo at nakabihis na. "Gusto kitang makakausap." Marahang bungad niya. "Hindi ka pa ba nagsasawa, Nika?" Kasing lamig ng yelo ang boses nito. Umiling siya. "Hindi dahil alam kong mahal mo pa ako and I love you even more, my darling." She tried to choke on her sobs. Inubos niya yung mga luha bago bumaba. Bakit mayroon na namang nagbabadyang bumagsak? "Hindi ko gustong marinig ang mga sinasabi mo, Nika. At gusto kong maniwalang matindi ang brainwashing ni Jerome sa'yo para maniwalang may pagtingin pa ako sa'yo." Parang patalim na humihiwa ang tinig nito. "I love you and I have been missing you, darling," she whispered in a broken voice. "I miss to touch your body and I..." "Shut up. Sinabi mo sa akin minsan na hindi ka nakakatulog sa gabi. You're not making love to me. Did you miss me too, darling?" Aniya sa basasag na tinig at tuluyang bumagsak ang mga luha. "Hindi ko alam kung anong gagawin ko para huminto ka na, Nika." He gritted his teeth. "Huwag mong gawin ito, Sheldon. Dahil hindi mo kayang alisin sa puso ko ang pagmamahal ko sa iyo. I will always love you at alam kong mahal mo rin ako. Hindi nawawala ang gano'n na lamang ang pagmamahal. I know you've been missing too. Miserable tulad ng nadarama ko sa iyo. Hindi ko gustong paniwalang ipinagkaloob mo sa iba ang pagmamahal na yun kahit panandalian lang. Not even your body for physical needs. And I couldn't even believe that you will want another woman's kisses but mine. At lalong hindi ako naniniwalang hindi mo ako iniisip sa bawat gabing nagdaraan." Napamol si Sheldon sa matinding galit. "Peach, hindi. Mahal ko. Dahil hindi ako papayag na basta mo lang itatapon ang pagmamahal ko na maraming taon kong inalagaan sa puso ko. Sinasaktan mo ako pero pinatatawad kita dahil sinaktan ka ng babaeng iyon at pinaniwala ka ng lalaking iyon na magagawa kong pagtaksilan ka. And I know you're hurting too. Damn you, Nika. I won't give you up, darling. Itanim mo sa isip mo yan. I will be missing and wanting you in every day of my life." "Malaya kang gawin niyon," ani Sheldon sa kalmante subalit mapanganib na tono. Ang mga matay tila laser na halos sumahati sa kanya. "At gusto kong ipalam sa iyo na nag-file na ako ng annulment. Hindi aabuti ng maraming taon ng processing noon dahil gagamit ako ng pera maliban pa sa hindi tayo kinasal sa simbahan. Pangalawa, susuportahan ni Jerome ang akusasyon kung taksilan ninyo akong dalawa." "Hindi." "Yes, my sweetheart." Pinanayuan siya ng balahibo sa pagkasuklam na nasa tinig ng mga mata nito. Umatras sa may dingding si Nika. Umiikot ang paningin niya at kung hindi siya sasandal, ay matutumba siya. Subalit, sandali niyang ipinikit ang mga mata at pinuno ng hangin ng dibdib. Pagkatapos ay muling tumingin sa asawa. "I love you, Sheldon, and I'll be damned if you could get away from me easily." Tahimik niyang sinabi bago marahang lumabas ng pinto. Nahahapong ibinagsak ni Sheldon ang sarili sa higaan. Inikot ng tingin ang buong paligid. Paulit-ulit sa pandinig niya ang tinig ni Nika, declaring her love for him. Pag-uwi ni Sheldon ng gabing iyon ay sinalubong siya ng Erlinda. "Matatahimik ka na siguro, Sheldon." Umalis na si Nika. Sa sandalin siyang natigilan na gustong iparating ang ina. Pagkatapos ay nagtuloy-tuloy na pumanik. "Kung ganyan ay gagamitin ko na ang dati kong silid. Kung kaya mong matulog ng mahimbing, kayong nagdurusa ang asawa mo sa bawat sandali." Galit nitong sinabi. "Kung naging mapagpatawad ang papa, ay hindi natin sasapitin ng ganito. Hindi mamamatay ng maaga ang amo. Hindi ko makikilala si Arsenio at walang Jerome na mamumuhi sa iyo at walang Nika na nasasaktan." Hindi sumagot si Sheldon at patuloy na pumapanig. Sumigaw si Erlinda. "She's alone and hurting, Sheldon.
Who knows kung anong mangyayari sa kanya sa rancho nang walang pera at kasama. Sa silid nilang mag-asawa, inihagis niya ang attache case. Parang may dumakot sa malaking kamay sa puso niya at piniga ito ng napakahigpit. Alin ba ang mas masakit? Ang malamang pinagkainsan siya ni Jerome at Nika. Ang malamang wala ng asawa at tuluyan ang umalis. Hindi niya natiyak. Nahahati siya sa pagitan ng puot, pagkasuklam at sa pagsisikap na patayin ang pag-ibig sa dibdib. Mahigit 1 linggo na ang matuling lumipas at ganun pa rin katagal na hindi pumapasok sa opisina si Sheldon. Hindi dito masikmura ang presensya ni Jerome sa kumpanya at baka kung ano lang ang magawa niya dito. May bisita ka, Sheldon. Si Erlinda na nilapitan ng anak na nasa bar at umiinom. Kung galing sa opisina, Mama, pakisabing, Sheldon, isang dantay sa balikat ang nagpalingon kay Sheldon. Si Erlinda ay tahimik na inuwanan sila. Lucinda, alanganin niyang sinabi. Muntik na niyang hindi makilala ito. Tumandaga yung bata lamang ito sa kanya ng 2 taon. Although still tall and beautiful. Ano ang kailangan mo? Sabihin na natin gusto kong magbayad ng kasalanan. Nagsalubong ang mga kilay niya. Kasabay ng pagtatagis ng mga bagang. May ganun kang lakas ng loob na lapitan ako para sabihin gusto mong magbayad ng kasalanan. Hindi kita papatulan uli, Lucinda. Kahit pa ikaw na lang ang kahuli-huli ang babae sa lupa. Napanghiwi ang babae. Ikinalulungkot ko ang nangyari, Sheldon. Maniwala ka. Pero wala akong magagawa dahil sa utang na loob ko kay Jerome, hindi pa man tayo nagkakakilala. Pinlano niya ang lahat. Ipinakilala niya ako sa lipunan at ginawa niyang paraan para magkakilala tayo. Ginawa ko ang lahat ng paraan upang mapalapit sa iyo at alokin mo ng kasal. Iyon ang plano ni Jerome at sadyang gawin na huwag kang siputin sa araw ng ating kasal. Hindi makapaniwala si Sheldon sa narinig. Lucinda, you could have asked money from me at handa kitang bigyan noon ng kahit na magkano. Wika nito sa kontroladong tinig bagamat nag-uumapaw ang galit sa dibdib. Hindi pera ang kailangan ko, Sheldon. Mahal ko si Jerome and he promised to marry me pag nagawa ko ang sinabi niya. Ang ikinalulungkot ko lang, hindi ka masamang tao at totoong nag-enjoy ako sa mga panahong pinagsamahan natin. But I love him. Ipinagamit mo ang katawan mo sa akin. Muling napanghiwi si Lucinda. I never wanted to, Sheldon. Out of decency, dahil ginagamit din niya ako before at pagkatapos na hindi matuloy ang kasal natin. Pero ipinilit ni Jerome na gawin ko pati yun. Napapikit si Sheldon at inubos ang laman ng kopeta. Pagkatapos ay muling hinarap ang babae. Ano ang dahilan at narito ka ngayon? Wika nito sa mapanganib na tono. Hindi niya ako pinakasalan tulad ang pinangako niya. Binigyan lang niya ako ng pera sa kabaliwan ko ay hindi ko tinanggap at parang lokong nagmakaawang huwag siyang iwan. He did not. Nagkaroon siya ng babaeng makakatalik niya sa sandali ng pangailangan. Mahal ko siya, Sheldon. Mahal ko pa rin hanggang ngayon. May bahagyang hikbi sa tinig nito. Until last few weeks ago na makilala niya ang asawa mo. Para siyang baliw na umaasam na sa sandaling maghiwalay kay Nika was it her name. Wala sa loob na tumango si Sheldon. Nagpatuloy si Lucinda. Na sa sandaling magkahiwalay kayo ay sa kanya tatakbo ang asawa mo. Sinabi niya sa akin mahal niya ang asawa mo. Totoong mahal. Gusto kong mabingi sa mga sinasabi niya tungkol sa asawa mo. That she's young, sweet, beautiful, and innocent. Baliwala sa kanya kung galing na sa iyo si Nika dahil sa sandaling iwan mo ang asawa mo ay ayayain niya itong mga ibang bansa. At gagawin niya ang lahat upang hiwalayan mo si Nika. 2 birds in 1 stone. Nakaganti siya sa iyo. Nasa kanya pa si Nika. Hindi ko kayang tanggapin yung Sheldon nang malamang may ibang iniibig si Jerome. Sa kabila ng lahat ay hindi ko magawang mamuhi. At kaya ako narito ay para sabihin sa iyong huwag mong paniniwalaan ang mga pakana niya para sirahin ang pagsasama niyo ng asawa mo. Inikot niya ang tingin sa buong mansyon. Pinuno ng hangin ng dibdib. Bakit ngayon ka lang, Lucinda? He husked in faint voice. Sa kahuli-huli ang pagkakataon na umaasa pa rin akong magbabago si Jerome. Hindi gustong isipin huli-huli ang ginawang pakikipag-usap. At sa kahuli-huli ang pagkakataon, Lucinda, gusto mo pa rin bang makasama ang lalaking iyon? Lalabas ako ng bansa, Sheldon. Magpapanibagong buhay. Hindi siguro madaling kalimutan ang pag-ibig ko sa kanya. Pero susubukan ko. Wala akong laging iisipin kundi ang mga kasamaang idinulot niya sa kapwa at sa sarili. Forgive him, Sheldon. He's probably sick. At patawarin mo rin ako. Humakbang palabas si Lucinda. Hindi ko gustong magpasalamat, Lucinda, pagkatapos ng mga nangyari. Ganun pa man, maraming salamat sa iyo. Kung kailangan mo ng tulong ko, financial or otherwise, give me a call. Pahabol ni Sheldon. Ngumiti lang si Lucinda. Ngiting hindi umabot sa mga mata. Ano ang bibilhin natin sa tindahan ni Mrs. Laureana? Si Nikki sa kaibigan.
As usual, gases sa Coleman at alcohol at patuka para sa mga alaga akong Texas. Hindi tayo dapat nagpunta dito dahil medyo namumukol ng tiyan mo. Lalo lamang lalaki ang chismis sa'yo. Nag-aalalang wika ni Nikki. Bayaan mo sila. Nagkaasawa ko at hindi bastardo ang nasa tiyan ko. Halika na. Nagpatiunan na silang pumasok sa loob ng malaking tindahan. Agad silang natanawan ni Mrs. Laureano at ng dalaga nitong anak. Hello, Monica. Sabay na bati ng mag-ina sa dalaga. Pagkatapos ay natuwa ng pansin kay Mika. Balita namin na nasa rancho ka ng araw uli nito. 2 linggo lang mahigit, Mrs. Laureano. Bibili ho ako ng gas at alcohol para sa kuwan. Subalit hindi nito pinansin ang sinabi niya at sa halip ay bumaba ang tingin sa tiyan. Mataba ka ngayon. Buntis ka. Sino naman ang ama? Ang anak nitong dalaga na nagtaas ng mga. May asawa mo si Mika, Mrs. Laureano. Pagtatanggol ni Nikki na gustong suntokin na nakaismog ang mukha ng matandang babae. Mrs. Helena na siya. Ay naku, Monica. Ewan ko ba sa iyo kung bakit mo naging matigalan ng pinili. Ano mo emosyonal na Mrs. Helena. Matibad na lang ang nilitang ka. Hindi lang magpapakita ng emosyonal. Nagpunta lang ng nilat mo. Lagi naman ganun dito. Sige na naman, pagbilang mo ng dasa. Narinig ko rin binanggit ang pangalan ko o nakaringgan ko lang. Isang tinig na kilalang-kilala ni Mika ang biglang nagpalingon sa kanya. Sunod-sunod ang kabog ng libding. Sheldon. Hello, sweetheart. Bati nito sa asawa kasabay ng paghalik sa pisngi at paghapit sa bewang niya. Umiti kay Nikki. And this must be Nikki. Yes, si Nikki na napatingala sa mata sa gwapong lalaki sa harap, trying to suppress her gasps and admiration. Well, I'm pleased to meet you, Miss Nikki o Monica. Ako si Sheldon Herrera. Needless to say, Nika's husband. Inabot nito ang kamay sa dalagat at uboyling tinanggap. Pagkatapos ay binalingan ng nakatangang si Nikki. Sweetheart, why don't you invite your friend here para sa church wedding natin bilang siyang maid of honor? Tumikim si Mrs. Laureano upang makakuha ng atensyon. Ang anak nito ay namamalit mata pa rin nakatingin kay Sheldon. Si Nika ay tumingala sa asawa. Sheldon, sila si Mrs. Hindi niya natapos ang sasabihin dahil pinabig at hinila siya ng asawa ko. Let's go, my sweetheart. At baka naiinip na mo. Iniwan ko sa rancho at sinabi nga ng matandang naroon na narito kami. Uling tiningala ni Nikki si Sheldon ay pagkatapos ay bumulong kay Nikki. You told me he's handsome, but you never told me how handsome. Kung saan ito? Si Nico ni Nikki ang kaibigan. Nasa labas na rin sila nang luwari si Nikki. Ano lang kung kailangan niyo mapag-isa. Isa pa dala pa ang pita. Why? Wika nito at kinuha sila. Hindi mo kailangan gawin ang Nikki kay siya. Ang hindi pansin si Mrs. Carter at si Nikki. I am not happy. Unforgiving na sila. Pinaksan ito ang mga jeep sa tabi niya at pinasakay sila. Umikot si drivers at si Sheldon at pinatakbo ang jeep. Isang mahabang kaya tahimikan ang namagitan. Nasa loob na sila ng rancho lang ininto ni Sheldon ng jeep sa pagitan ng 2 malalaking puno ng naroon. Gusto kong bumaba. Halika. Anyaya nito at inabot ang pintuan ng asawa at binuksan. Inikot ni Sheldon ang paningin sa buong lupa. Walang maririnig kundi huni ng mga ibon at pagaspas ng mga damo at dahon na hinihipa ng hangin. I have almost forgotten this taking place. Wika nito na sinuyo ng babaeng pag-aari. Sumandal sa jeep si Nika at pinanood ang asawa ng mga kamay nasa loob ng pantalong maon. Kung nananaginip siya, hindi niya gustong magising. Luminan si Sheldon at hinagot siya mentally. And I have almost lost my own paradise. Patuloy nito. His eyes tender. Nagsalubong ang mga kilay ng Nika. Sa iyo ito, ipinamana ni Don Alvaro. Anong noyo iwala? I was preparing to my sweet. Sa pamalang iniwan sa akin ni Alfonso. Umiwas ang tingin si Nika. Nag-init ang sulok ng mga mata. Totoo ba yung narinig ko? Are you pregnant? Yes, ho. May islap ng kagalakan ang mga. Hindi naman halata pa, diba? It's only 6 weeks. Nakangiti niya ang sagot bagaman nananakit ang lalamunan sa pagsisikap na pigilin ng pag-iyak. Ipapalang ba sana sa akin kung hindi ako dumating? Siyempre, asawa kita. I have never given you up, Sheldon. Alam ko, isa sa mga araw na ito ay darating ka. Hindi mo ang pigil ang pagkabasa niya. Wala na magitan ang katahimikan. Nakikita niya sa mga asawa ng pinagbahan at higit siya nasasabi. Nika, he's a broken man. I am sorry. I love you, Sheldon. Agad mo. Unti-unting nanguuwang luha sa mga. I love you so much. Tumingala si Sheldon at pinanong ng hangin ng dibdib. Pagkatapos ay muli siyang tinitigil. Hindi kong alam kung anong una kong sasabihin sa iyo.
First tell me you love me, and then how you miss me, and how you wanted sa long farm, and all those nights na wala ko sa tabi. Tumulo na ang mga luha sa mata niya. Sunod-sunod. Dalawang hakbang ginawa ni Sheldon at kinulong sa mga bisig ng asawa. Mahigpit na halos ang pupugtong ng ninanay mo. Nalimutan mong idagdag. How I ache every minute of those sleepless nights. Bulong nito dahil sinubsubang mukha sa buhok niya. Forgive me, sweetheart. Shh, Annie. Hindi makuha magsalita sa malayang pagdalo ng mga luha na gusto niyo malayang pigilan na ayaw yung magpatuloy. I love you with every beat of my heart, and I miss you, sweetheart. And I don't know what I would do without you in my life. Itinaas ito ang mukha ni Nika at sinulong ng tingin ang mukha. Tapos sinigil lang halik ang mga labi niya and kiss her person. Nakaramdaman ni Nika na umangat siya sa lupa. Itinaas ito at inupo sa hood ng jeep. You're so small at gusto kong yakapin ka ng buong buo. My sweetheart. Hinawakan ni Nika ang mukha ng asawa. Hindi ko itatanong kung ano nangyari at mahal. Wala ako, pero may isa lang akong gustong malaman siya at gusto kong magsinungaling. Nagsinungaling ako at nagsalubong ang mga tanda ni siya. Gusto mong malaman ang totoo tapos pagsisinungaling ako. Iyong bisita, hindi na natuloy ang sasabi. Pinakparang nalilin ni siya malaman. Isang gastro lang sa iyo ba ang nagkakaroon. Ikaw yung at iyan ang dahil. Ako pinatulong si Lisa dahil nakakahilan. Isa nakita lang siya na hindi napagtulungan ng pansin ng mga air conditioners na ako natulog sa dapat na sa kanya at hindi ako nagsisinungaling nito at hindi ko magagawa yan sa loob ng bahay natin kahit pa sabihin nagagalit ako sa iyo sa mga panahong iyon. And most of all, I do not want any woman in my arms but you. She is mine. Naniniwala ako siya. Sinaktan kinatingka at hindi ko maipapangako. Hindi kita muling masatak-saktan sa mga araw na darating. But promise me, sweetheart, that you won't give me up. Na ipaglalaban mo ang pag-ibig mo sa akin tulad ng ginawa mo. I will always love you, my darling. And I'll be damned kung basta na lang kita papayagang makawala sa akin for this next 2 years of our lives. Nakangiti siya bagamat malabo ng tingin niya sa asawa sa muling pamumuo ng mga lupa. Muli siyang hinagka ni Sheldon kasabay ng pag-angat sa kanya mula sa hood ng jeep at ibinabasa niya. Tara doon, itinurong kang bahaging malilim at naman. Hindi ba ba tayo uuwi? Later, sweetheart. Mahaba bang biyahe pa uwi sa rin, and I couldn't go. He says, partly, subukan natin sa lamang, where all the birds and the trees and the hills can watch us, even moose and mers kung may natitira pa. Really? Tumasa ng kailan mo nito. Kuyakin mo lang na walang insektong madidikit sa likod ko. Natatawang sinabi niya ito. Hey, all of you girls! Sigaw ni Sheldon sa buong kabundan. I love you, Nika Heron. At nag-ibig sa buong mancha nila na napagulabog sa mga